Magandang araw mga kasisid. Susubok na naman tayong mamana ngayon dito sa dating spot na aking pinamamanahan pag-araw. Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapanisid sa araw mga kasisid, kaya subukan ulit natin ngayon ang ating kapalaran. At naway mabiyayaan tayo ng kahit man lang pang ulam para mayroon tayong lulutuin mamaya sa ating pag-ahon. Kaya samahan na naman ninyo ako mga kasisid sa aking adventure ngayong araw. At sama-sama na naman nating halugugin ang ilalim ng karagatan para maghanap ng kahit anong mapakinabangan dyan sa ilalim. Kaya tara na mga kasisid, habang hindi pa masyadong lumalakas ang hangin, parang may hangin na nawan nagpaparamdam, baka mamaya biglang lumaki ang alon, mahirapan tayo. Kaya let's go mga kasisid, samahan naman niyo ako sa aking paglusong ngayong araw. At tayo na para sa ganun ay maklim natin ang nakalaang biyaya sa atin ngayong araw. Kaya tara mga kasisid. Ayos, napula po mga kasisid. Itiman pa rin mga kasisid.
few moments later. Ahon na kami mga kasisid. Nakaahon na ako. Ako sana. Ako lang naman pala mag-isa. Huli ko mga kasisid ay narito na. Kunti lang. Ayun. Tinuhog-tuhog ko na. Kahit papano mayroon din namang sasabawan para mamaya makapang ulam din tayo kahit papano. Kaya maraming salamat pa rin sa biyayang ipinagkaloob sa atin ngayong araw. Dito na magtatapos ang ating maikling adventure ngayong araw mga kasisid, at naway naibigan ninyo ang aking binahagi sa inyo na maikling video ngayong araw. Salamat sa inyong pag-antabay at panonood sa aking mga ina-upload na video. Sa muli, kita-kita sa susunod na adventure, at maraming salamat po sa inyong lahat.